So what's up mga boss, walang motor show, walang ano, itong pinagkakabalan natin kalapate. So kargahan mamaya mga boss, kargahan siya Quirino Grandstand, Manila na tayo mga boss. So pakalayo na mga boss yun. Ito yung kakarga natin, yun sa Negra. Ayan, masyado siyang ano, ayan no, si Negra yan, Negra. So kargahan natin mamaya, so kukunin ko na sila para ikarga. Ito yung tibak natin mga boss. Okay, so kakarga na natin mga boss. Ito si Negra. Okay. So tingnan natin yung place na aking loft. Yan, nakikita mo sa likod. Bali ano yan, luma na yan pero maganda naman yung ibon na nakalagay dyan. Okay. So shoutout pala kay Papi Tylo Philippines na nag-donate ng aking kalapate. Okay, kay Real Jan Lup. Okay, shoutout din sa iyo mga bossing. Thank you sa pag-sponsor. Ito tingnan. So abangan time mga boss. So ito yung ano niya, paligid niyang aking roof. Ayan. So antay-antay tayo. So good weather tayo ngayon mga bossing. So pangalawang vlog natin about sa pagkakalapate kasi wala pang motor show, wala pang ano, ito muna pagkabalan natin. Okay? Ayan mga boss. So shoutout pala sa mga nanatiling sumusuporta sa Matikas Motovlog. Okay mga boss. So tuloy-tuloy lang natin mga boss para mas dumami pa yung ating ma-inspired sa Pantra. Okay, antay-antay lang tayo. Bali time check tayo is 9:14. Okay. So maya-maya pa konti yan. Antay-antay lang. So time check natin 8:45 mga boss. So nagkamali ako ng ano kanina, hindi ako nakapag-forecast maigi. So ngayon mga boss, yung 8:45 tinaran ko yung ano pa, forecast niya kung ilan yung ano. Yung 8:45 bossing, speedan pa niya is nasa ano pa, 13. Oo, 13. Oo. Pagdating ng 8:49 to 9:02, 11 plus na lang. So 1-2 plus pa to, 8 plus 8 ano pa, 8:46. Okay, so nasa ano pa to, 1-2 plus pa. Okay, so abangan lang natin, malayo na kasi yun. So expect natin dun, hindi na bababa siguro 1,000. Sana makachamba mga boss, sana makachamba. Malaking chamba lang ang baon mga boss.